Hindi naman pala naka-video. Ano mo pa muna, di wait? Wait lang, wait ha. Huwag mainit ang ulo. Hanapin mo sa Facebook. Wait lang. Gigi, what animal will I deal with? Gigi, ano ba? What animal will I deal with? Wait lang, sir. Ano ito pinapahanap nyo? What animal will I deal with on the show today? It's a gorilla. Makikipagpunutan. Gorilla. Sa TV, maghanap siya ng fake na gorilla. Okay, go! Bakit yung pinapahanap? Ano ba? Gorilla. Hi, Sam! Ano? Kasi nabalitaan ko na talagang pinaalis mo na si Mateo sa zoo. Ay, hindi mo naman pala binaliwala yung